maging host ng MBC? Kasi yung mga party natin dito affordable. Sa lahat mo ng event namin, hindi na kami nagugulot. Please, wala lang ang intro sa'yo. Please welcome your host man lang eh. Wala na. Bigla Tsaka ka na lang wala nga ako pumapa. alam mo, nagugulat ako minsan natin lang ako na party. Wala naman ako sa script, wala naman ako sa planning, wala Tapos ako sa pagdating meeting. mo. Tapos pagdating ko, please welcome your host, Sir Winal. Oh, ako na pala. Buti ka ako, dumating pa ako. Hi everyone! Ito po ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Ang kasama ko ngayon ay wala akong masyadong alam na background sa kanya kung paano siya nagsimula sa kanyang kinalalagyan ngayon na Siyempre, napaka-success. pinanganak muna, mga ganun. Pero ang naaalala ko lang, ang core memory ko sa kanya, walang dull moment kapag kasama ko siya. We've been in... Parang kayo magkakaroon yan. Tagalog na lang. Parang ako Nagkasama, nagpipre sa'yo, ba't ganun? nagkasama kami sa mga hosting, magkasama kami dito sa stasyon at isa siya sa nagpapahalakhak sa akin. Kaya ako siya in-invite. Siyempre, plus matalino. Hindi, naubusan na sila ng mga magaganda at poging i-invite dito, kaya pangit naman. Please welcome, ito na! Sherwin Alparo. Hello From sa, DZRH, siyempre. hello sa pinaka-laid back na Bakit talk ka show. ganyan? Bakit ka ganyan? Sabi Anong mo, briefing laid back. sa'yo? Ano ba? Masakit sa balakang yan. Hindi ko na nga maintindihan yung, kasi ang dami palang camera dito sa programa mo. Oo, tatlo yan. Diba? Na Tatlo. kailangan Oh, relax lang daw. Saan ka ba laid back? Yung kanina mo. Paano ba? Sabi, relax lang daw eh. So, ganyan siguro mga ganito. Ano ba? Ba't hindi na tayo sa ganito magkwento? Mga ganyan. Huwag mo naman linisin. Kamusta ka naman, Tanya? Ang sarap dito sa sahig nyo, ha? Ikaw pala yung Ba't sa host. aming sahig Kamusta namin? yung kamusta yung touch the color? Ano ba? Attire mo. Sabi na kanina, touch the color. sabi kasi- Hindi nakarelate yung Gen Z. Explain mo yung mechanics Sabi- ng touch the color. Kasi yung larong yun, nung pa grade 4 pa yata tayo. Basta may ilalagay na panyo, tapos touch the color. Oo. Kailangan maagaw mo muna yung panyo. Tama, tapos saka ka pupunta doon sa color. sa Kung anong color yung Tama, ano. nakalimutan ko na yung mechanics. Magandang Ganun, game ulit oh. yun, di ba? O game, touch the color. Sige nga. Dilaw. Talagang utong kagad. Kasi kanina, sorry talaga, late na ako dumating. Dilaw pala ito. Oo. Okay lang. Ina-expect naman Eh, sabi namin ko yun naman, sa'yo. Di ba, babawi ako. Lalaroin ko lang yung utong ko habang in-interview mo ko. Pwede ba? Alam mo, naintindihan ka namin kasi yung trabaho mo. Okay, Oo. siya po ay mula sa DZRH. Ano ba, naintindihan nyo? Ilalabas ko na ba talaga? Ano ba talaga? Mamaya, Okay. mamaya sa top Sige. 5. Kung kukurutin o didilaan. Sana may asin. Meron ba rin yung iodize? Hindi pa ba sapat ang alat? Maasim kasi siya ngayon. Kasi ikaw ba naman magtrabaho ka, alas-stress sa madaling araw. Siyempre pagkabangon mo sa higaan, diretso trabaho ka na. Oo, alam nyo ba, trivia, si Kuya Chef, pagdating ko ng alas 5, sa labas na yan. Oo. Pag uuwi ko, hindi na yan mahagilap. Dito na yan natutulog sa stasyon, di ba? Yeah, buong araw. Mm-mm. Parang yung bahay namin, bahay bakasyonan na lang. Oo. Dito na Ito ako yung talaga tunay na nakatira. bahay mo. Oo. At siya lang yung may karapatang magtsinelas at mag-short. Uy, dalawa kami ni boss. Ay, boss. Siya po ay isa sa haligi ng DZRH. Kamusta ang Feeling ko- buhay as a journalist? Mahirap. Ilan taong ka na ba? Pwede ba, sabi ng laid back lang. Ito, dire-diretso ko magtanong. Pwede mag-pause. Hindi. Mahirap siya in a sense na, kasi masyado na fast pace yung mga nangyayari sa, sa news. Hindi lang din na traditional radio yung ginagawa namin. So, meron na ring online, meron na ring TV. So, iba-ibang variation ginagawa na rin So, namin mas challenging sa'yo. Integrated. Integrated. Pero ilang taong ka ba nung nagsimula ka? Mga 4. DZRH. Bro, yung confident na Inutusan na- confident. Inutusan na talaga ako bumili. Tapos dumiretso na ako rin dito Pero nagtrabaho. pangarap mo to? Oo. Mag-news? Actually, nung pinaglilihi pa lang ako ng nanay ko, dalawa yung bagay pinaglihihan sa akin. Is yung poke-poke na pagkain Ilocano food. tsaka yung DZRH. Oo, DZRH. Oo. Tapos, paano ka nakapasok? Ito yung pinag-aralan. Anong course mo? Nag-aral ako ng molecular science sa UP. Totoo, seryoso ba?
Tapos, yung graduate ako ng molecular science, kumuha ko ng kinetics. Human kinetics sa Si UP Kuya siya din. parang hindi ko ano kung nag-joke. Siyempre, Mascom. Ano ba pag-aaralan nung araw? Mascom. Nung araw, Mascom lang pinag-aaralan pag gusto mo masa sa media. Okay. Kasi ngayon pwede na eh. Oo. Diba? Na, iba-ibang course. Mascom sa? Pamantasan lang ng Suda, Manila. Wow. Scholar ka? Oo. Mm-mm. 4 na taon ako na libre sa tuition fee. Iba din, palakpakan natin. Sherwin Alparo. Kasi kinuntsaba ko yung mga teacher. Anong dinala mo? Bumili ko electric fan para sa class. Wow, ang yaman. Ang yaman. Pero Hindi. may honors ka? Wala. Ano lang? Nagsa-stand out ka Pangkaraniwan lang sa klase? Ako, parang pangkaraniwan lang ako nag-aaral. Tapos, nag-aaral. Hindi ko masyadong ginagalingan kasi pag ginalingan ko baka malampasan ko yung teacher. Correct. So baka mamaya mag-guidance ako, isumbong pa ako sa presidente ng school. So hindi ko masyadong ginalingan. Tapos nabarkada pa nga ako noon. Nabarkada ka? Parang Oo. hindi sa'yo, halata. Kasi parang hindi na ako pumapasok sa classroom, pumapasok na lang ako sa shed ng mga barkada. Kasi sa PL may mga shed yan eh. Kung anong shed mo, yun yung grupo mo. So mas, buong araw mo, broken yung klase mo. So, papasok ka kung ano yung klase na papasukan mo. Then, doon ka sa shed mag-stay na mahabang araw. So, minsan nakakalimutan ko na pumasok sa klase. Doon na lang ako sa shed nag-aaral. Oo, sa shed na. Parang ka pumapas Kinakausap ko yung mga teacher. Kasi malakas yung PR mo PR skills mo. Tingin ko, naniniwala akong mabobola mo talaga ang kahit sino. Alam mo ba na minsan binibentahan ako ng teacher ko ng libro, hindi ko bumili. Major subject ko pa yun. Sabi sa akin, paano ka nag-aaral, wala kang libro ko? Pwede naman po magpasirox Sabi, hindi. Pala sagot ka. Bumili ka ng libro ko. Ba't po ako bibili ng libro nyo? Wala kang nagbabasa ng libro nyo. Sirox lang yan. Oo, tapos nakapasa. Oo, pinasa niya rin ako kasi magagalit lang siya kung hindi niya ako ipapasa. Nakapasa kahit pag ganun-ganun. Magkano baon mo? College? Nung araw? College. 60 pesos is enough. Correct. Kasi, ang kakainin ko lang yan is 20 pesos na meal. Parang may munggo, may tosino, tapos may rice. Dami na, no? Oo. Correct. Tapos, pag wala pa akong ginagawa sa school, naguhugas ako ng mga pinagkanan ng mga ibang estudyante doon sa kantina kinakainan ko. Para? Bukas, libre na ako. May mga pag-ganon ka na. May mga diskarte kung ganon. Diskarte ka na. Oo, para hindi baon. mabawasan yung 60 pesos ko. Pero kumpleto pa yung parents mo nun, daddy, papa and mama. Oo. Pero hindi kasi ako paaral ng parents ko. Paaral ako ng lola ko. Lola. Laking lola ka. So yung childhood mo sa lola mo, ikaw? Mostly, kasi after elementary, kinuha na ako ng lola ko para mag-aral sa Malabon. Ilang Kasi we're from kayong apo Pasig, na siya ang nag-aalaga? Nung panahon na yun, ako lang kinuha niya. Mabait kang apo? Oo, kasi every summer, nandun ako sa kanila, doon ako nagbabakasyon. So, dahil wala nang bata doon sa bahay nila, so ako yung laruan nila. Kinigigiliwan, oo, correct. Ako na yung pinapahabol sa aso. Pinabibili sa tindahan. Ako na yung pinabibili sa tindahan. Tapos kapag wala mga napkin yung tsahin ko, ako bibili. Oo, correct. Wala kang choice eh. Oo, diba? Kaya pag minsan wala akong ginagawa, may fish pond kami. Andun ako sa fish pond. Oo, nandun ako sa fish pond. Nagtatago ko kasama ng mga tilapia. Para hindi ka mapabili. Para hindi ko mautusan. Oo, correct. Makulit kang bata. Oo. Makulit kang bata. Sobrang kulit ko. Nakita mo ba nung kakulitan mo na yun na parang pag nakakakita ka ng mga newscaster, field reporter, parang gusto ko yan? Hindi. Parang lang. Kailan na lang dumating ang calling? Nung dumating yung Mount Pinatubo eruption. Bakit? Nakita ko yung importansya nung news reporter na nasa field. Tapos sabi ko, grabe, iba pala yung pag nasa field ka, ikaw yung pupunta doon sa sumasabog na bulkan. Oo. Tapos tatakbo ka. 1991 yan, di ba? Magpapahabol ka sa abo. Mga ganun. Sabi ko, parang thrilling, exciting yung ganun trabaho. Tapos si Noli de Castro pupunta, tatawid doon sa mga ilog. Baha. Para puntahan yung mga biktima. Sabi ko, ang sarap naman ng trabaho na gano'n na pupunta ka sa mga lugar na yung ang hirap marating, tapos ipapakita mo yung sitwasyon nila. Sabi ko, napaka-noble nung ganung gawain. So sabi ko, sige, try ko pag graduate ko ng high school, magmamascom ako. Tapos gusto ko maging unang newscaster na maging politiko. Hindi pala ako yung una. Ang dami na pala nauna sa akin. Ang dami na. Tumigil ako doon sa pangarap pagpasok sa politika. Oo, bakit na-attract ka maging newscaster na politiko? Anong meron? Kasi nakita ko yung impluwensya ng media.
na kapag humarap ka sa TV, nakita ka ng tao, makukuha mo yung trust nila. Tapos pag nakuha mo yung trust nila, eventually, parang yun na rin yung magiging way para ma-earn mo yung trust ng public, at kung gusto mong pumasok sa public service, yun yung ikakapital mo na dapat pinagkakatiwalaan ka. Kaya dapat ibalik mo yung tiwala sa serbisyo publiko. Oo. Yun yung konsepto ko ng politika nung araw. Dati yan. Kasi ngayon sira Ngayon, na eh. Oo, sira. Parang negative, may negative connotation. Correct. Di ba? Magpagawa ka ng basketball court, may commission ka. Totoo. Magpagawa ka ng kalsada, may commission ka. Magpagawa ka ng kung ano-ano mga bagay sa mga lugar, may commission. Di ba? Parang, So hindi na ba applicable ngayon yun na yung pagiging media ay magandang stepping stone papuntang public service? ako sa ngayon, sa paningin ko ngayon, sa sitwasyon ngayon, parang maging masaya na lang tayo at maging magaling na lang tayo dun kung saan tayong field Ganda nandoon. nun. Ang Diba? ganda nun. Kung gusto mong tumulong, marami namang manners and ways na Oo, pwede kang tumulong sa correct. public. Pero parang yung gagamitin mo yung estilo ng politika para marating mo yung mga publiko na gusto mong marating at maabot. Um, ah, sa kanila na lang yun, di ba? Parang, Oo. Ang dami na rin na lang may gusto dun eh. oo. Dito na lang tayo. Oo, dito lang tayo Oo. sa mga ganito, sa harap ng Oo, mikropono. oo. Kausapin natin yung mga Yes. publiko, itama natin kung ano yung maaari natin maitama sa kanila, di ba? Yung, Wow. lalo na yung dugyot na pamumuhay. Totoo. Di ba? Ang dami sa atin, di natin alam na kinikip natin yung maraming bagay sa bahay natin. So, magsimula tayo sa bahay natin. Ang dami nating iniipon, ang dami nating mga tinatago, yung mga lagay ng ice cream, yung mga pinaglagyan ng ulam, sami-saring ulam na na canisters na iniipon natin na hindi natin naman ginagamit araw-araw. So, doon nagsisimula yung pagiging dugyot ng pamumuhay natin na ipon tayo ng ipon ng mga bagay na hindi naman natin kailangan. And at the end of the day, makikita natin na sobrang sobrang dami na nating bagay na hindi naman natin kailangan na nasa loob ng pamamahay natin. Hindi pa nga magkasya sa loob ng pamamahay, nilalagay pa natin sa harap ng bahay natin. Di ba naman nasirang na pwede pa tong gamitin. Oo, Baka sa susunod pwede pa magamit. Damit. Oh, yung pinagpalitan nga lang ng bidet, di ba? Oo. Nanghihinayang kang itago kasi Dispose, oo. sayang host, gumagana pa yung host pero yung bidet lang naman talaga ang problema. So pag bumili ka naman, wala naman mabibili na bidet lang, may kasama talaga ang host. Yes, correct. So itatago mo na itatago yung mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. And it adds up the pile na hindi naman dapat na nandiyan sa bahay ninyo. And nagiging, nagko-consume siya ng space. Kumakain siya ng space, kumakain siya ng culture, kumakain siya ng character. So nagiging gano'n na yung pamumuhay natin. Diba? Yung pinagbalutan lang sa plastic sa palengke, na imbis na ginagamit natin na lagay ng mga basura pagkatapos natin gamitin sa palengke, yung iba iniipon yan. Iniipon hanggang makaipon na ng napakaraming bag, sando bag na galing sa palengke. Ano nangyari? Ginagawang bahay ng ipis, di ba? Nagsisimula yung sakit. So gastos din siya. Na imbis na dapat na simula pa lang, kung ang character natin at attitude natin, linisin natin yung ating yun ang pinakasimpleng pwede natin magawa sa bahay natin, sa buhay natin, di ba? Linisin natin yan. Yung mga cabinet nyo, punong-punuin ng mga lumang brief, panty, tsaka medyas, na dapat Totoo. tinatapon nyo na, pero nandiyan pa rin sa mga cabinet ninyo. Sino hinihintay nyo magtanggal niya? Mga nanay nyo? Diba parang nasa hustong edad na tayo na we have to decide ano ang kailangan at ano ang hindi natin kailangan. And pag nasa 30 na ang main character, dapat namimili na tayo ng mga dapat na kung ano yung pwede nating i-keep at kung pwede nating itapon, di ba? Masayang Ang lalim nitong diskusyon na to. Sobrang lalim. Ito yung ibang side mo, Kuya She. Ewan ko ba? Oo, di ba tayo Kalinisan. Kaya gusto kitang invite. Kasi Cleanliness. gusto kitang, lagi lang tayong nagkakasalubong. Yung kwentuhan Oo natin, ingat Kuya She. Hanggang ganun na lang, Oo, no? ingat. O sasabihin mo, sino yung kasama mo? Iba na. Ang aga-aga, no? Oo. So, ito yung gusto ko makita sa iyong side. Masaya maging journalist. Masaya, challenging, tapos ang daming expectations sa'yo. So parang ang hirap gumawa ng bagay na makikriticize ka, magkakaroon ka ng Lalo ngayon. oo, yung maling paggamit ng salita, lalo na napakadaming napaka-perfectionist na mga tao, di ba? Ako ayoko naman maging perfectionist din. Pero pag trabaho, syempre trabaho. Pero kapag yung mga usapin na mga pangkaraniwan lang sa buhay, parang
pag-aangin na lang natin ang buhay natin yun. Ang uso ngayon sa buhay, pasayahan na lang. Di ba? Despite the challenges and Oo, ang problems. daming nangyayari. Correct, Ang correct. daming mga problemang kinakaharap yung mga kababayan natin. Siguro kasi, ang Pilipino kasi, feeling niya umaangat siya kapag nambabash siya eh. Umaangat siya dun siya sa taong May binabash mentality niya. na Oo, kapag na dapat lamang ako. Kapag nakakapuna ka ng iba, parang ang feeling mo, ikaw na yung Ikaw, mas superior mas magaling sa sa kanya. Oh, diba? Oo, I Yung think it's ego superiority problem. complex. Correct. So, mayroon correct. tayong superiority complex. Spell superiority complex. Mataas na lang ang ego. Yan. EGO. Wow. Kala mo. Mas madali. Ang galing Mas talaga. madali. Ang talino. Ilang Diba? taon ka na sa service? 27? Ang tagal na, no? 27 years na ako Magkaka rito. 30-year Actually, ka na. yung lobby tsaka yung hagdanan sa ground floor, mukhang Ah, makukuha ko na yung titulo niyan. Ililipat na sa Simula Yung poste bang isa sa'yo simula yun? Yung January Anong poste? 2027, babayaran ko na yung amilyar ng hagdanan tsaka nung driveway. Yung spiral? Oo. And Tsaka yung aling spiral poste na ba hagdan. yung sa'yo dito? Yung nandun sa may papunta ng Aliw Theater. Yung malaki. Yung malaki Sa'yo pala doon. yun. Oo. Papalaga ko na nga ng muhon. Sa tagal ko na rito. Ba't Ibig ba sabihin- tumagal dito? Kaya, Ewan ko, di ba? Ikaw ba? Tanong ko sa'yo. Ikaw kaya? Hindi, tingin ko nakikita mo, mahal na mahal mo bang boss natin at mahal mo yung trabaho mo. Siguro. Na dito ka na nakatira. Para dito ka tumira, girl. O diba na sobrang tagal ko na rito na naging Tsaka ikaw- mainstay. Ito napansin ko sa'yo. Isa ka sa closest ni boss, FJE. Oo, kasi mas madalas na ako ipatawag. Pag pinapatawag ka Oo. ba, galit ba? Alam mo, kinakabahan ako. Galit? Di ba, may Positive post, ba yun? may isa akong post sa Facebook, Oo. sa social media, sabi ko, parang every time na ipapatawag ako, pag tinawag niya yung pangalan ko, Ano yung tawag? pakiramdam nung kaba palagi na baka may mali, baka may kuna or what or something. Pero nasanay na ako dun sa kaba na nararamdaman kong yun. Mm-mm. Parang hindi kumpleto yung araw kapag hindi ko nararamdaman yung kaba. Kaya So, siguro totoo nga. magpapacheck up na nga ako. Baka siya na yung source ng angina. Oo, baka meron, hindi na tama yung paghinga, mga ganun. Pero tuwing pinapatawag ka, positive o negative? Hindi Curious naman lang. lahat negative. May may mga... Magbigay ka ng isang negative na legit yung kaba. Pag may mga pinapahanap sa akin na tao na hindi ko mahanap at hindi ko masabi kung ano. One time, may tinatanong siya na show yata yan sa TV or something na naparod niya. Tapos hindi ko talaga ma-explain kung sino yung mga character doon na tinatanong niya. Tapos hanggang sa tumahimik na lang ako. Tapos gusto ko nang maglahong parang bula na wala naman pala akong may contribute sa buhay ni boss. So bakit pa ako marap? Oo. Tingin Parang ko ganun. happy feel ka niya mo. Malamang. Oo, happy feel ka niya. Yun yung impression ko. Malamang siguro parang pag nakikita niya ako kinakabahan, lalo siya na Na-entertain siya. na-entertain siya. Diba? Gano'n ka katagal dito, ikaw ang pinapatawag. Oo, pwede naman ipatawag ang anak, Ang principal, apo. mga ganun. Pero, ba't ako? Sino pa yung kabatch mo dito na ganyan, 27? Gusto mo talagang usapan pang ano? Yung iba patay na. gusto mo pa bang parang, ako na lang yata nandito. Direk Badong? Oo, sila Direk Badong. Mas sinan mas nauna, ikaw Direk Badong. Mas nauna si Direk Badong sa akin ng ilang years kasi nung Kinabahan ka 90s ba siya nung sumalangit si Direk Badong? Oo, kasi isa siya sa mga pioneer ng drama na Oo, magagaling totoo. na nag-great talaga yung These Are Age drama nung Siya hinawakan yun, niya. oo, siya yun. Lalo yung Mr. Romantico na, Diba? di ba kabisado ngayon ng Legit. mga tao yung tenant yung intro bed Siya ng yun ng Mr. Romantico. ginagaya-gaya pa sa TikTok ng mga tao na, Mr. Romantico. Wow. Diba? Oo, Direk Badong, DZRH. Nagdrama ka? Dati, sinubukan ko pero hindi talaga swak yung boses ko pang drama. Parang, Pang-host ka talaga yung peg mo. parang ang ginawa nilang sa akin doon, parang taong bayan, yung mga ganun, taga sila, sunog! pero may mga linya, binawi sa akin. Okay, pag dumadaan, para, mga ganun. Sound effects. At least nakapag-drama ako. Kayo ba? Nakapag-drama kayo? Kayo nga ba? Nag-drama nga pala kayo. Bayan. Yung mga- Minsan, Malaki ang bag nun
pang texture ka lang sa sitwasyon gano'n na nagkakagulo kunyari ay eksena sa isang looban na nagliliyab ang apoy sa mga tahanan at ang mga tao sumisigaw na sunog yung nanay mo hanapin mo na yung aso mo dyan Importante yung role na yan, ganun lang, di ba? Oo, di ba? Tapos, kaya mga pampadami lang ng tao doon sa eksena ng jeepney, di ba? Bossing para, mga ganun. Yun yung, Mga at linya mo least, lang. naging parte ka ng At history. ang pangalan mo, Passenger 1. Eh, apat yung karakter ng passenger. So at least yung isa doon sa apat nakuha mo, di ba? Yun yung mga experience ko sa drama noon. Tapos, sabi ko, hindi yata ito talaga yung destination ko. Mukhang kailangan ko yata lumipat ng ibang. Diba? Yun, sa hosting na lang. Kuya Shea, bakit ka laging host ng MBC? Kasi yung mga party natin dito affordable. Sa lahat mo ng event namin, hindi na kami nagugulot. Please, wala lang ang intro sa'yo. Please welcome your host man lang eh. Wala na. Bigla ka na lang Wala nga ako pumapa. alam mo, nagugulat ako minsan natin lang ako na party. Wala naman ako sa script, wala naman ako sa planning, wala Tapos ako sa pagdating meeting. mo. Tapos pagdating ko, please welcome your host, Sir Winal. Ako na pala. Buti ka ako, dumating pa ako. Kung hindi pala ako dumating, tornada kayong lahat. Bigla magugulat ka. May insertion ng game Oo, host si Kuya Shea. Sumusubo ka pa lang. Naka-short. Oo. Sumusubo ka pa lang, host ka pala. Di ba? Bigla host. Nakakatawa. Mga ganun eksena Kaya sa ikaw buhay. yung ikaw yung pokpok na host na Everyone, anytime. every time. Ano ba, may biglang pa-meeting lang ganyan. Patatawag ka. Ay, may games tayo. Siya na naman. Tapos pati summer sports fest, mga ganyan. Oo, yan. Diyos ko, naging parang panata na siya ng buhay ko. Tuwing opening ng mga liga, ganyan. Ako, kahit hindi naman ako marunong mag-basketball ng ganon, ako yung pababasahin ka lang ng mga nasa 120 pangalan kasi yung mga player, isa-isa yung lahat ng pangalan. Parang, syempre kailangan i-maintain mo yung kung paano mo siya binasa. Ano ba, mga pangalan na yan. Tapos hindi ka bibigay na Alam mo, huwag ka napatamad magreklamo kasi bawat pangalan, may side comment ka ba about sa itsura ng Oo, di ba? Yung mukhang kasalanan mo din mukhang eh. penoy, mukhang pugo, mga ganun. Mukhang penoy. Ano pinagkaiba ng penoy sa balot? Ang penoy Mukhang penoy, mukhang balot. Ang penoy, hindi pa siya buo na sisiyo sa loob. okay. Unlike balot, buo na Mm-mm. yung sisiyo. Pero hindi, paano mo nasasabi sa taong mukha siyang penoy? Pagbilugan siya. Ako nga, mukha nga ako hopya, Ay, siopaw na pala kasi maumbok na. Siopaw na may naman kasi dilaw. ngayon ako in-interview, hindi yung panahon na nag-nomad ako nung mga last year, di ba? Nung last year siguro yung Sorry pala, Alindog. sorry. Tapos ngayon mo talagang yung putok na ako, nahubog na. Sabi ko, hindi na ako magjejeta. Ito na talaga siguro magiging itsura ko habang buhay. Ganyan, di ba? Sa kabilugan mo ako kinuha. Ano ako kala mo? Dibdib mo. Di ba? Laging game host. Laging your host, Sherwin Batat. Di ba? Di pa ba kayo nagsasawa? Pero Grabe. masaya mag-field, Field work? Oo, field work. Kasi lahat ng klase ng tao. Yun. Yeah, minsan Kaya siguro, tinatanong po lang, sinusungitan ka na. Mga ganun. paano Makikita mo yun nahahandle? Pag sinusungitan nila ako, Oo. kina-God bless ko sila. God bless. Ginagano ko nila. Kasi sirain niya alas 4 na madaling araw ko. Oo, correct. Kasi simula ko ng alas 4, sira na kagad araw ko. God bless. Di ba, gina-God bless ko na lang. Kasi ang hirap din i-deal na yung sasabihin nila na, hindi na uso yan. Wala na nakikinig dyan. Weh! Asarin ko na lang, di ba? Kuya siya, hindi ka natakot minsan, di ba, uso yung mga media ay may threat o kaya nababaril mismo. Hindi pumapasok sa isip mo na minsan may masagasaan ka, mabaril ka, ma-ambush. Subukan nila. Ano gagawin mo? Ano mahita nyo sa akin? Sige. Sige. Kahit tadtarin nyo. Di ba? Ano mapapala nyo sa akin? Di ba? May napala ba kayo? Wala. Kasi wala din naman akong ginagawa. Wala kayong mapapala. Di ba? Parang sayang lang yung bala. Ilaan nyo na lang sa iba. Diba? Sa iba na lang. Huwag sa akin. Kasi wala lang. Sayang. Parang sinayang mo na yung buhay mo. Di ba? Tapos makukulong ka. Di ba? Oo. Tapos akala mo matatapos mo maglalagay kami ng sisiw sa ibabaw ng ataol ko. Di ba? Pero kung mamatay ka sa trabaho na yan,
magiging proud ka sa sarili mo pag umakyat ka sa langit? Hmm. Yun lang. Follow up. Sorry, naglulok ako. Natitig pa sa mic. Naglulok ako na lang kasi ang haba ng interview niyo, wala naman kayo patubig. Sorry. Andyan pala yung tubig, andyan. Hindi, okay lang. Kaya ko pa naman lulukin ulit. Buo na nga eh. May dilaw ba? Meron. Para nagaling siya sa taas. Teka, yan yung tubig. Hindi. Kung harap ako sa parang siguro naman parang nagawa ko yung mission ko na makapagpatawa ng mga tao, ma-entertain, mapasaya sila. Tapos Public service pagbigay ng din. ng kaalaman. Doon sa nagbigay ng kaalaman, parang hindi ka sure? hindi ako sure doon. Ayun tubig oh. Ayun ka muna. May tanong ako habang umiinom ka. Ilang years mo pa nakikita ang sarili mo na nasa media ka? Talaga? Oo. Panginoon mo. Talaga, gusto mo pa mahaba-mahabang panahon. Hindi. Tingin ko, Hindi, ang siguro saya-saya mo kasi Sa tingin ko sa sarili ko, siguro magtatrabaho pa ako in the next 50 years. Ano Ilan taon ka na ba ngayon? tinutulakan? 30? Hindi, magsi-60 na ako. Ala. Ang ganda talaga pag walang asawa o kaya anak, no? Oo. Hindi stress. Hindi mo alam na magsi-60 ka na. Paggugulat ka lang, retired ka na pala. Sasabihin ka na, Magre-retire ka ba? parang Malapit hindi. ka. Hintay ko yung Hindi ka- sulat ng HR. Oo. Kung may makikita sila sa, sputum ba yun? Ano? Scrotum? Ano yun? Yung time check natin. Ano ba sputum? Naiiyak ako. Kasi wala na yung mga pinipindot-pindot. Sprout pala. Yun ba yung attendance? O yun? Wala naman silang pinapadala pang letter. Pero ni-notify na nila ako na wala daw ako mga OB. Kaya, So, anong ginawa mo nung tawa ninotify ko sa ka? magpapa-affidavit ba pag ganon? Siguro magpapa-affidavit Patatapyo. ako. Kailangan ko siguro. Kakausapin nga si Attorney Cheryl Adami. Tulungan mo naman ako. Hindi ko na alam kasi ang dami lang hinihingi. Wala pa ako nagagawa. Yung sa sprotum. Wala kang sweldo. Sprout. Parang yata, wala pang pumapasok. Ang haba ng Enero, hindi nyo napansin. Parang January May 48 sweldo na ka. ngayon. Kapag walang dun record walang sweldo halos. Hindi ko pa naman na-check sa ATM. Diba? Kaya nga, hindi affected pag may bawas. Ang Siyempre, yaman. Pag may check, dito ka naman sa opisina. Pagkain mo nasa opisina. Sprout. Ang dami. Sprout kasi. Ayaw mo na. Alam mo, marami pa tayong segment. Hindi tayo Wag na. makamove forward. Eto na lang, may sumulat. Oo. Payuhan mo. Bakit ako? Ikaw Hindi. Yung mga tao dito sa programa mo, susulat kayo. Tapos kami inaano ba namin Ikaw kayo? kasi naka-colorful na Ganun outfit. talaga dito. Yes, eto ha. Okay, seryoso. Talaga. Sa gantong panahon mo, gusto magseryoso sa buhay. Sprout. Hindi ko na-gets na hanggang sinabi ni Angel. Yung ba yun? Sprout. Kasi isusulat ko ka sa baba na gano'n ang lagay natin na attendance. Ano talaga? Dear Tita Max. Okay. At hello po sa guest niyo. Ay. Pinagpalit ako ni Mama sa lalaki niya. O, di okay na. Ano pa gusto mo mangyari? Pinagpalit ka na pala. O, ano pa? O, di ba? Tapos ang kwento. Di tanggapin mo na, ha? Pinagpalit ka ng nanay. lang. Okay. Pinagpalit ka ng nanay mo sa lalaki. Oo. Ako po si Sarah, 27. Si Mama naman, 55. O, 27 na pala. Kailangan pa ng payo. Buti ko mga 14 lang yan. Payuhan natin yan. Pero 27 na. Ano ba yung klase mga tao yan? Ikaw ilang taong ka na? Kailangan mo pa ng payo? Ikaw? Aray ko. 24, kailangan mo pa ng payo. Mukhang independent tong batang to, Oo, ha? oo. O, di ba? 27, hindi pa independent si Sarah. Okay. Ano problema ni Sarah? Akala mo, teka lang. Binawi ni Sarah yung sulat niya.
Akala ko masaya. Tama yung iyak ko. Akala ko masaya na siya na kami na lang dalawa. Pero nung nakilala niya yung Zumba instructor niya. Siyempre naman, kasi kailan pa sasi ang nanay mo sa'yo, Sarah? Wala siyang ibang ginawa kundi gisingin ka tuwing umaga. 27 ka na, ang trabaho niya sa buhay mo, gisingin ka. Di ba? Correct. Sino makakagusto sa'yo, Sarah? Talaga kahit akong nanay. Hindi ba? Hindi pa ba? Nagkagusto yung nanay sa Zumba Sa Zumba instructor. Okay. instructor. Yung pera na dapat sa sarili niya ay binibili po ng mga sapatos ng lalaki at damit. Baka gusto ng nanay mo sapatos sa lalaki na isusuot niya. Kaya binibili niya. Tapos nung December, bago magpasko, nakipag-live-in na po si mama dun sa Zumba instructor. Oh, ano masama 50 na ang nanay mo? 55. Kailangan niya pa ba magpaalam sa'yo? Kailan siya makikipag-live-in kapag 70 na siya? At ayaw naman ng Zumba instructor na cauliflower. Yung mga- Kulubot. Eto po yung tanong niya. Ay, okay. Paano ko siya papatawarin hindi naman siya humingi ng tawad? Bakit mo patatawarin? Hindi naman pala humingi ng tawad. Deadmine mo na lang. Diba? Yun na pala. Diyos ko. Nandiyan na sa sulat mo kung anong dapat mong gawin, Sarah. Since hindi naman humingi ng tawad, mukha ka naman tanga kung okay, pinatatawad na kita. Hindi nga humihingi ng tawad, tapos patatawarin mo, di ba? Hintayin mo na lang na humingi. Siguro mga 75, hingi siya ng tawad sa nagawa niya sa'yo. Di ba? Pero at your age 27, bigyan mo ng laya yung nanay mo. Kung gusto niya bumili ng maraming rubber shoes sa lalaki, kung doon niya inuubos yung kanyang pension sa, siguro yung Zumba instructor na boyfriend ng nanay mo, octopus yan. 8 ang paa, di ba? Oo, kaya pala bili. So, kaya kada buwan, asahan mo na bibili at bibili ng bagong-bago. Dahil yung nanay mo, in love, di ba? At wala ka na magagawa doon. Kahit na sino siguro. Kahit siguro yung tatay mo, bumalik pa eh. Baka wala na rin siya magawa kasi in love na yung nanay mo sa Zumba instructor. So, pagbigyan mo na siya, di ba? Ikaw naman, at 27, you find your life. Hanapin mo yung buhay mo, Sarah. Baka hindi ka sa Zumba instructor talaga nararapat. Try mo naman yung mga conductor, mga ganyan. Yung ibang field, di ba? Ang dami pa dyan, ang dami tindero, ang dami nagsasidecar. Kumbaga have your life. Kami meron na buhay baka nanay mo. nasa kanila ang kasiyahan mo. Yan. Mamaya, tignan mo, nasa pusali lang pala yung hinahanap mo, di ba? Tapos may tanong pa siya. Diba barangay ko ba yung lalaki dahil pineperahan si mama? Paano mo nasabing pineperahan ng nanay mo? May resibo ba? Ayan. Mag-i-issue ba ang nanay mo ng resibo? Pag nagbibigay siya, may OR pa ang nanay mo. kung may katibayan ka at Naka-indicate OR. ba, di ba? Na tinanggap niya ang sum of 1,375.50. Di ba? At nakapirma doon yung nanay mo. Di ba? Na binayad na doon sa lalaki o ano pa man yan. Pero kung wala ka namang preba, parang paano mo ipapabarangay yung tao? At hindi mo kahit nanay mo pa kausapin mo, hindi mag-aaway at mag-aaway lang kayo. Kasi naniniwala yung nanay mo, hindi yan hindi siya kinakwartahan. At saka hanggat may pakinabang yung nanay mo doon sa Zumba instructor, malay mo naman, ano bang pakinabang? Nagiging fit yung nanay mo, di ba? Dati ang bewang 50, ngayon ang bewang niya 20, nagiging healthy, 25, tama. di ba? Para hindi ka pa magiging masaya sa nanay mo. Di ba? Tsaka titi. Oo, yun. Yung pakinabang na doon sa gabi-gabing kasarapan na nakukuha niya, di ba? Baka naman, Sarah, kailangan mo lang din ng Sarah, someone. maghanap ka rin ng titi mo. Okay na ba yun? Siguro 27 ka na siguro, baka tumitikom na yan, wag mong gagamitin palagi yung betadine. Kasi talagang sasara yan. Sana maghanap ka ng titi mo na magagamit yan, ha? Same sa nanay mo. Siguro maging happy na lang siya sa mama. Oo, kung gusto nyo, mag-threesome kayo para masaya. The more the merrier, di ba? Siguro Kuya She, sa Pilipinas kasi, kapag naging byuda na, parang lagi na-judge na ano ba yan? Ang tanda na, nag-asawa pa? Na-stereotype yung mga naging byuda na parang tapos na sila dun sa panahon na naging masaya sila. So dapat maging madasali na lang sila at hintayin nila yung pagbubuka ng langit. So parang hindi naman ganun yung 50 ka pa lang, diba? Tapos kung hanggang umabot ka ng 80, so 30 years ka magdadasal na lang na hanggang bumuka yung langit, diba? May karapatan ka naman sumaya. Oo, meron ka pang karapatan na sumaya. Diba? Wala sa edad yan. Lagi mong tatandaan, Sarah, ikaw nga, tignan mo, bata ka, nakikita mo yung ganyan na parang iba na yung tingin mo. What more kung ikaw yung nandiyo sa sapatos ng nanay mo? Kung ikaw yung binilhan ng sapatos ng nanay mo. Diba? Hindi mo nakikita kung ano yung nararamdaman nila. So, don't be basher. Tama ba yan?
Tama. Wag mong i-bash Tama. yung Oo. physical Kasi instructor. tama. Kung merong dapat makaintindi sa nanay mo, kung dalawa na Ikaw, lang kayo, oo. correct. Oo, di ba? Sino pa No? pang kakampi? Yung nanay mo na nga lang kumakampi sa'yo, Yan, di ba? totoo. Tapos yung kailangan niya ng suporta mo, ikaw naman yung wala ng suporta, di ba? Siguro meron din tayong isa pang pangit na ugali mga Pilipino. Ayaw natin sumaya yung ibang tao. Ayaw nating nalalamangan yung Yan, kasiyahan natin. correct. Yung parang pag naging masaya yung ibang tao, parang parang apektado ka Hindi na. pwede. Dapat Dapat ako ang miserable siya. pinakamasaya. Oo. Dapat miserable kayo. Dapat, oo, correct. May ganun Parang, tayong... wala kang karapatang sumaya. Yes. Kasi mundo ko to. Parang sa'yo lang lahat ng spotlight, ikaw lang lahat ng ano. Ikaw ang main character sa kwentong ito. Correct. Kwento mo yan. Paano naman yung kwento niya? Paano yung kwento ng nanay mo? Paano yung kwento ng instructor niya? Di ba? So, co-equally, we have to accept. Tanggapin lang natin kung ano yung mga nangyayari sa buhay natin. At hanggat hindi mo nakikita yung nanay mo ginigilitan, sinusuntok o sinusundot ng ice pick. Di ba? So parang hindi pa yun yung time para matrigger ka. Kasi kung nakikita mo yung nanay mo na masayang-masaya doon sa pinasok niyang something. At walang inaapakang batas o tao. Walang inaapakang itlog. Ganyan, di ba? Parang meron na. Yung ang sa sakit. instructor. Hindi, nilalaro na yun. So, nilalaro na yung paggabi. So, pag mga gano'n na sitwasyon na sana, makuha natin maging masaya para sa iba. Tama. Di ba? Sarah? Mukhang ganun ka na tao, Kuya She. Lagi kang masaya. Kala ko naglalaro na yun. Hindi, yung wala lang. Kahit naman siguro. Lagi kang supportive napansin ko sa akin. Hindi sa bahay, iba yung character ko. Napaka-stricto kong... Paano kang stricto? Okay. Gumandi. Aso pala. Nagulat kami. Nagulat si Riri. Basta, yung parang, yun, cleanliness talaga. Yun ang aking ewan ko, siguro dati akong Metro Aid. Kailangan malinis so palagi. Kahit na mukha akong dugyot sorry talaga, ganun talaga yung ano ko. Hindi kaya, compose ka kaya sa colorful Hindi, outfit kailangan mo? coordinated. Oo, correct. Parang akong may Ganda sa Lazada yan. Oo. Hindi sa ano to, ano ba yun yung Shein. Shein ba yun? Shein yata to. Timo. Ano ba yun? Shein yung ino-order ka Magkano ng yan? online. Magkano? $250? Lahat ng mura no? Yung shipping fee yata yung $250. Hindi, mura yung shipping fee Binayaran ng ko free. dito Basta binayaran na siya yung online. Ang ganda. Bagay sa'yo yung mga ganyan. Yung mga, Hindi pang pag nag-host ka, di ba ganyan mga suot? Oo, mga kailangan colorful. Color Kasi coordinated. dadaan ko na lang sa kulay. Kesa At naman saka pag titigan yung mukha ko, wala kayong mapapala pare-pareho. No? Naalala ko pag Halloween namin, costume party, ikaw din yung host. Siya pa rin yung host. Kahit taga-baba siya yung host. Hindi, kahit nasugatan ka na, alam mo yung 31 yun. Last August 31, nadapa po ako sa programa ng 2x2 live on air. Tapos, punta ako ng ospital. So, binakunahan naman ako. Tapos, nakalimutan ko may commitment nga pala ako dito. Tapos, parang may nauuhan ako na sige, ako mag-host. Parang hindi ko na mabawi kasi yun na yung oras na mangyayaring yung event. So, tinuloy ko pa rin kahit dumudugo yung tuhod ko. Tapos paikutin ka sa pisina, ang daming akyat manaog. Ikaw pa rin yung host namin. Oo. Yes, come on. May footage kayo nun no? Parang nakunan nyo All pa yata in, yung tumutulo na yung dugo sa tuhod ko. Oo. Diba? Sadista kayo Yun, may mga aksidenteng naalala sa pag-atatrabaho. Cover ko. So far wala. Yun lang yung una. In fairness Unang live na sumubsob ako sa ilog. Tapos buti kong sementado, limestone na dinurog yung naluhuran ko. Shit. Imagine limestone, diba? Ang tatalas. Grabe. Sobrang Pero na-injectionan ka ng... pero alam mo yung pagkadapa ko doon sa live, sabi ko hindi ko talaga gusto kong sumigaw na hindi ko magawa pero kasi naka-live ako sa ere. Naka-live pa yung mic ko. So, ang sinabi ko lang, ang sakit. Nanggigil lang ako doon sa salitang sakit. Tapos sila, paano ka? Sumubsob ako, yun lang nasabi ko doon sa live. Sumubsob ako, natalisod ako dito sa sa may ilog. Tapos, inabot ko yung camera ko doon sa driver ko. Tapos sabi ko, ikaw na muna mag-cam kasi hindi ako makatayo. Dahil luluhod ka ulit, yung sugat mo nakatusok pa doon sa limestone. Napaiyak ka? Parang gusto kong sumigaw talaga. Nung after ko mag-live, nung kinat na nila yung live, doon ko na talaga
hiyaw ako, aray, ang sakit. Gusto ko ng tubig, panghugas. Kasi ilog yun eh. Hindi ko alam kung anong mga bakterya. Tapos ayun, pinag-host namin siya. Tapos kinahaponan, mag-host nga pala ako ng Halloween party. Tapos ikot-ikot lang kasi nakapampamanhid pa eh. Tapos may meron nawala na yung pain reliever. Ay na, unti-unti lang sumasakit. Nung gabi, nilagnat na. Nilagnat Hindi na. na ako Thank you nakapasok Kuya kinabukasan. Shea, kahit walang TF. That's for the love of yung commitment. Tsaka Diba? yung love mo sa craft Sa inyo mo. lahat. Hindi, Oo. tsaka gusto ko ipakita sa inyo na kahit na minsan may mga unexpected, the show must go on. Kailangan pa rin ituloy. Kailangan pa rin gawin yung commitment. So, commitment yan eh. So, Wow, tuloy pa thank rin. you. Kuya Ang siya, may bilis. top 5 pa tayo. Okay. Isa to sa pinaka-aabangan sa Tita Max Podcast. Ano yan? Are you ready? Yeah. Sagutin mo lang. Katulad kanina, wala lang. Sisiw lang. Sulit Number na naman 1. yan. Number 1, lights on o lights off? Lights off. Off. Bakit? Ayokong nakikita yung paligid ko. Oo. Mas may privacy, no? Oo. Tsaka yung security na masarap matulog kapag patay ang ilaw. Oo. Kasi pag bukas ang ilaw, ang dami mong parang hindi ka maantok, di ba? Ang dami mong makikita. Pati Mas mahaba din at malalim ang tulog kapag lights patay off. ang ilaw, yes. Mag-ano kayong tawag dun sa cortina na double churururut? Actually, dito naman sa kwarto ko sa Ay, office, oo. siya, yung kapag sinara ko yung door, tapos hindi ako nabukas ng lights, as in para Wala ka siyang, na sa mundo rin. para siyang black room. Oo, Yun, oo. parang wala ka na talagang makikita, tapos sobrang dilim. Pitch black. So, doon ako natutulog. Pag ganun. Pero kapag yung halimbawa, may mga araw-araw, may mga ano pa yung Hirapan ka, outdoor oo. na event tapos matutulog ka, imposible. Manahimik sa issue ng bansa o magsalita? Magsalita. Sino gusto nyong parang kung mananahimik pa ang media, sino pa magsasalita? Wow. 'Di ba? Parang eto na yung media, kaya nandiyan niya kasi parang third stage siya. So, siya yung taga-check and balance kung ano yung mga nangyayari sa lipunan natin na hindi naman kayang sitahin ng public directly or hindi naman na kayang panindigan ng wala namang aamin na nasa posisyon na gagawa ng masama at palalabasin ng tama at aaminin niya na Magli-lipstick yun lang ay mali. ako ang putla Oo. eh. Na parang casual, di ba? Na kailangan may manindigan para sa taong bayan. Next. Nag-side A, side B ka na ba ng underwear? Maraming pagkakataon. Actually, hindi lang side B, side A. Parang times 2 days, times 3 days. Dahil sa trabaho? Yeah, sa trabaho. Mm-mm. Minsan yung magugulat ka lang, may mga nakakasalubong ka na. Kunyari kumakamot sa likod, pero kinakamot na pala yung between. Kasi sobrang untidy na, di ba? Hindi ka Hinihingi ng makauwi. sitwasyon eh. Hindi ka makauwi. Like yung mga coverages sa mga Oo. Ganun talaga buhay media, no? walang uwian kagaya ng halimbawa yung mga Nazareno, sasalang ka ng mula umaga hanggang gabi. Syempre hindi ka lang naman yung nagpapakit na nakatungtong lang kung saan. Wala ka naman ring Maglalakad baon. ka, maglalakad ka, sasama ka sa tao, babantayan mo kung ano nangyayari. So, yung pawis mo na accumulate mo yun. Tapos, kagaya nun, 28 hours, 30 hours yung position. Andun So, ka? oo, di ba? Paano ka nagwiwiwi? Sa mga gilid-gilid, ganyan. Gilid-gilid. Wala nang choice eh. Oo, totoo. Yung swerte nga lang din pag hindi ka nakaapak ng tae. Totoo. Oo. Kasi tumatain na sila dun no? Sa kung saan-saan na, Yes. di ba? Parang kahit saan na lang area, kung saan sila abutan, yun na. Yes. May kwento nga isang barkada ko na na sumampa. Di, kala nila, may umutot lang. Napatae. Sa sobrang puwersa siguro, na gusto niyang makaakyat, Oo. as in bumulusok yung tubig na galing sa wet packs. Natalsikan yung mga tao, nung mga namamanata. As in, takbuhan sila. Doon lumuwag yung yung prosesyon. Nagulat sila na may bigla na lang bumulwak na kulay brown. Tae. Oo. Nangyayari yun sa pangkaraniwan na sitwasyon. And hindi mo naman mapilit na wala ka doon, di ba? Oo, paano So, ka? wala. Grabe no. So tanggap mo na yung ganyang setup Oo, ng trabaho. Maambunan ka, Oo. mawiwisikan ka, o kaya makakaapa ka ng kung ano-ano. Kasi kasama yun sa... Mahal mo talaga no, trabaho mo no. Mahal na Sana mahal. minsan matry nyo rin, no? Oo. Kasama Kami? kita. Pwede, okay lang sa akin. Pakipatay nga, sino ba yan? Para may bago. May tumatawag si Si Janet, okay lang. Janet. Hello, Oo. Janet. Si Janet, yung taga-NBI yan. Ay, okay. Oh, Janet. Mukhang may arrest warrant. Kaya nga. Pamilya o DZRH?
Yun ang pinakamahirap. Pero syempre at the end of the day, kaya naman natin ginagawa yung trabaho natin para sa pamilya. So, lahat naman ng mga bagay na gusto natin na ma-achieve para sa kanila. Parang sa tanang buhay mo, minsan marirealize mo late na sa buhay mo na ang lahat pala ng pagod na sinakripisyo mo sa trabaho mo dahil hindi lang dahil gusto mo yung ginagawa mo, kundi dahil pala sa pamilya mo. Na lahat yung pagsusumikap na yon, yung income na na-generate mo from your work, Yes. yan para sa pamilya. Hindi mo naman i-spend lang para sa sarili yan . Parang napaka-unfair. So, lahat yan marirealize mo kapag nando ka na sa 30 main character, 40 ka na ganyan, na sayang na mas na-spend mo sana yung mas maraming oras sa pamilya. Although, lahat naman siguro may quality time with the family. Pero, iba pa rin yung mas maraming quality time with family Sa family. na na-spend, diba? Kumpara dun sa na-spend mo, na perfect mo, na pag number 1 mo yung station mo, sa mga survey, nagda-number 1 kayo. Pero, ang pinaka buod ng lahat ng pagsasakripisyo para sa pamilya. So, pamilya pa rin. Kuya She, last question. Bibigyan ka ng 1 milyon para magbalita ng isang kasinungalingan, ng isang bagay na hindi katotohanan. Tatanggapin o tatanggihan? Napakahirap. Siyempre tatanggapin ko. Magbabalita ka ng Nang hindi totoo. kasinungalingan. Oo. Di pagkatapos mong ibalita, it's a prank! Di ba 1 milyon ka na? Sino naloko mo? Yung nagbigay. Diba? Pero, syempre, reputasyon yan . Parang, joke-joke lang kung ganon. Pero kung darating pa nga pagkakataon na ganon, sino naman tanga magbibigay ng 1 milyon para magbalita ka ng mali? Diba? Or, siguro may mga gustong manira, di ba? Baka ganun, kasangkapanin ka para manira. Correct. Mahirap na Diba, yun. yun yung usual na nangyayari. Mahirap yung kung gagamitin ka ng isang political view para manira. Kung ba ang sisiraan mo yung China, okay lang kasi hindi ka naman mapapanood sa China, hindi ka naman napapakita sa China. Pero Tao. kung tao, Individual. mahirap. Kasi relasyon, tao at reputasyon din yung sisirain mo. So, you keep your money, I'll keep my truth. Wow. Palakpakan natin si Kuya Sherwin Bata Alfaro. May bisita Tapos ka, na ba to? Hindi pa tapos kasi may regalo pa ako sa'yo. Dahil mahal mo ko at mahal kita para Ay, alam sa'yo. mo, nakalimutan I-unbox ko mo. nga eh. I-unbox mo. Pakita mo sa Nakalimutan. camera Ay! habang ina-unbox mo. Ano yun? Bakit? Mga paborito ko to yan. Kasi ito Snow Bear, importante to kapag yung nanunuyo na yung laway mo Oo, sa tama. trabaho mo. Oo, Tsaka pag halimbawa, tinatamad ka magsindi ng yosi or bawal mag-yosi doon sa mga pinupuntahan mo. So, importante yan sa amin. Tapos, alam ko na kasi unhygienic akong tignan. wipes. So, pang facial wipes or pang puwet. Pwede kahit Pwede saan. yan, Oo. Tapos, Pineapple ito ang juice. pinaka-uso kasi alam mo, ina-advise to nung mga napapanood ko sa TikTok na you have to take your pineapple juice dahil meron siyang nakakatulong sa heart health mo. So, Napaka-wholesome mo naman. Hindi, Lahat ng malaking ginest tulong to. ko, lahat kabastusan niya nang nakita. Oo, na ginagamit nila. kasi ito, Pampagod daw. pampasarap to ng Yun tamod. nga. Ito kapag makikipaglaplapan, Diyos ko, hindi naman sinabi. Ito, panlinis muna ng wet packs bago mo tirahin. Hindi ko na nga nilabi. Sorry, slow. Hindi ko naman alam na ganito. Hindi, natuwa lang ako. Apaka-wholesome. Pero hindi pala. Nagkakamali ako. Hindi kasi, eto, napapanood ko sa TikTok na maraming umiinom ngayon dahil nga, alam mo naman na Heart Month, February. So, gusto nila maging healthy yung heart. So, ito raw yung isa sa mga dapat na meron tayo sa daily maintenance natin para sa puso. Yan. Thank you, Kuya She. Palakpakan naman natin si Kuya She. Maraming salamat. Kahit walang TF, nag-yes ka sa akin. Grabe, sobrang, ngayon lang ako nakahinga ng maluwag. Alam mo kasi kanina, Kinabahan ka ba? Kagabi? kasi Tita Max yan eh. Sabi niya sa chat ay, kinakabahan ako sa mga programa mo. Kala ko mag-ano nga tayo, buka-buka pepek.
Hindi, sabi ko naman sa'yo, may reputasyon ka pa rin pagkatapos. Gusto ko lang malaman nila na merong isang Sherwin Alfaro. Yan, na nag-exist yung isang Sherwin Alfaro. Na naglilingkod. Hindi, ako unconditionally. Ever since nung mga early 2000 nung nakilala kita, I always support you. Tas, I always admire you. Kasi ikaw yung isa sa mga hindi nagbago. Na thank you. Yung character. Although ngayon medyo daring. Kasi doon naman lahat pa-improve tayo eh. Saan ko gagamitin? Wala kasi sa lalaki. Diba? Ano mo gagamit? Kaya na mo ipapakita yan, di ba? Pag 70 years old ka na, di ba? Pwede na isampay. So ngayon dapat pinapakita na yan. Thank you Kuya Chef for accepting me. And syempre, masaya-masaya ako sa narating mo na. Salamat. Lalo na Tita Max. Diba? Thank you. Ikaw yun. Sana nasa centerfold ka na. Very 90s talaga. Parang Zuma mo. Diba? May babatiin ka, magpapromote ka ng programa mo. Hindi. Thank you for always supporting Deezer H, and thank you for making our all this existing radio station as number 1 sa recent Kantar Media Survey. Grabe! So, ano na to, third quarter, fourth quarter ng Kantar Survey, sunod-sunod na. So maraming salamat at utang na loob po namin yung palagi sa mga nakatutok sa radyo, nakikinig pa rin ng radyo at mahal na mahal pa rin ang kultura ng pakikinig ng radyo dahil ipinapaalam sa ibang mga miyembro ng pamilya, lalo sa mga bata, na nag-exist yung gantong klase ng kasangkapan sa bahay na nagagamit at napapakinggan yung mga paborito ng DJ at yung mga newscasters ng Deezer H. Thank you, Kuya She. Salamat. Isa pang bagsak for Kuya She. Thank you. Thank you, guys. Maraming salamat. Grabe. Salamat. Thank you. Naibsan na. Okay, kakainin ko na to. Alam ko na yung title nito, Isproto. Isproto. Thank you. Patayo sa HR. Hindi ko alam yung pangalan. Pa-share naman ng episode na to sa mga friends nyo. And thank you for watching. Again, ito pa rin po si Tanya Chinita. At ito ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. O ba't hindi Max to, no? Ang wholesome mo. Ba't hindi Max to? Dapat Tita Max nga yung Tita Max. pinamimigay Oo niyo. nga, no. Magandang branding ng candy. Max. Max. Bakit rin. Bakit?